ating iba-vlog naman po ay drive gear po ng cb125 guys. Ayan siya. Ayan. Visit nyo na po ang ating website para po sa kanya mga information. Ayan. Jmarshub.com guys. Ayan. And hi guys, welcome back again. And sama nyo po ako mag-add to art sa ating website. Ayan. Siyempre, mag-share screen po tayo guys. Ayan. Share screen. Ayan siya guys. Andito na tayo sa ating Google. Ayan. Siyempre, search lang po natin ang ating website na jmarshub.com. Ayan siya guys. Ayan guys, nandito na tayo sa ating website. Ayan. Shop by department po tayo for motorcycle parts ng drive gear po. Ayan, drive gear po tayo ngayon ng drive gear po ng cb125 guys. Ayan. Click lang po natin yung ating drive gear ng cb125. Ayan siya guys, dito na tayo. And click lang natin yung image niya guys para mas makita niyo po siya. Nasusum po yung ating image sa ating website guys. Kaya talagang makikita niyo po talaga yung kanyang tsura. Ayan, yung kanyang ano talaga. Ayan siya guys. Kung ano po yung nakikita niyo dito sa ating website, yun din po yung makukuha nyo kapag umorder po kayo or bumili po sa aming store guys. Ayan. Yan. Drive gear po ng cb125 guys. Ayan, yung price niya ito na. Yung details niya po nandito na lahat. Yan. Yung price niya nandito na po. Ayan. Click lang po natin tong ating add to cart guys para mabili na po natin tong ating item ng drive gear. Ayan. Pwede tayo dito guys sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin guys lalo na sa ating mga customer or buyer. Kaya kung ako sa inyo guys, mag-create na po kayo ng account sa ating PayPal. Or pwede rin po dito sa ating debit or credit card guys. Credit card guys, ayan. Free shipping po tayo sa ating drive gear po ng cb125. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.